Hello, what's up mga kabron? Welcome back to my channel. Bukas nga pala mga kabron, mag-upload tayo ng content na for tutorial. So, maybe boxing or Muay Thai. Yung i-tutorial ko bukas. Sana subaybayan ninyo, panoorin para matuto kayo, para to sa mga nasa bahay lang o sa mga may anak na babae o mga bata pa, tsaka sa mga willing matuto ng mag self defense, tsaka paano palakasin yung kanilang resistensya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, like and share nyo na rin para updated kayo sa mga i-upload kong video. Magpupokus na tayo sa boxing and Muay Thai tutorial mga kabron. Sana suportahan ninyo ako. Sana magustuhan ninyo yung mga i-upload kong mga videos sa mga gusto magpapayat, sa mga gusto magpalakas, sa gusto matuto mag self defense. Panoorin nyo lang tong video na to para sa inyo to, para kahit sa ganitong paraan makatulong man lang ako sa mga taong nasa bahay lang at sa mga nangangailangan, sa mga hindi alam kung paano mag-exercise, mag-warm up para hindi kayo madisgrasya o maipitan ng ugat bago kayo magsimula mag-ensayo o mag-workout o ano ba, kahit anong gawin nyo para iwas kayo pilay o disgrasya sa inyong katawan. Pwede nyo rin itong ibahagi sa iba para matuto rin sila. Halimbawa is napanood nyo, magustuhan ninyo, support nyo lang, tapos pwede nyo i-share o ipagsabi sa iba para mapanood nila, para marami rin matuto kahit sa ganitong paraan. Basta ang tama lang gawin is tamang form lang talaga, kasi mahirap pag mali-mali yung form ng ginagawa ninyo, is ikakapahamak nyo yun. Kailangan always tama talaga yung form na gagawin ninyo. Tsaka isa pa mga kabron, ganito, panoorin nyo hanggang dulo para simula pa lang napanood yung video, alam nyo na kung paano at yung tama, kasi tuturo ko doon yung tama, tsaka ipapakita ko ano yung mali na mga hindi nyo dapat gawin. Tsaka ganito, baka mga susunod na araw, ituloy-tuloy na natin itong pag-upload ng ating tutorial na to para sa inyo. At sana mga kabron, tulungan nyo rin ako at suportahan, at huwag sana kayo magsawang sumuporta sa channel ko. At hanggang dito na lang. Tulungan lang tayo mga kabron. Sana magustuhan nyo yung mga i-upload ko mga video. Pupukus na tayo sa tutorial o sa boxing o sa mga training na yan, o sa mga functional o circuit training. Para sa inyo yan, para may bahagi ko at makatulong ako sa inyo upang kayo ay sumigla at matuto kung paano mag-exercise at mag self-defense. Okay mga kabron, ingat kayo palagi dyan at God bless sa inyong lahat.